Nagnatilngon din ako. Huwag ko ng utang. Pwede ang palong niya. Ang palong. Manay pa daw ang isdak. Ay na, kuntiyan. Patay. Ulan jud siya. Wala na gani siya. Hello, oh my God, kusog siya. Oh my God, managan na ta. Kusog manggod. Mga kaupaw na ulan na dyan, dili man ka pulo. Oh my God. Ala, ulan. Kusog ay. Tanap ta. Hindi. Wala, uy, tanap ba? Pasilon jud ta. Ulan dyan siya. Oh my God. Dapat ta mapol. Lahat ng mga bag. Oh my God. Good morning, Philippines! So, we're now sa pag-going na sa sitio paradise kay dili mi na nangagi mga kaupaw ka. Piti ka po sa yung dito ipakita mo yan. Yung dito diyan may gapangagi ba mga kaupaw. So, karon i-try na mo ang paradise. Char! So, bye-bye! Hello mga kaupa, ako na siyang gizoom o na ang bukid nga view nga makita di sa paradise kung manhin mo di sa ang bukid nun kami ang dalang panan sa katsada kabutihan. So mato akong friend nga bayot nga si Moy Moy ako ibiyaan amat lang ano kasi kalain ako kasuko or kabudhi kasi magpa-video ko niya mga kaupaw di na lang siya. Siya lang sa akong i-video. For today's ganap video, ang bida ay si Moy Moy. Ang kontrabida si Wawa. Hindi ko alam kung bakit niya ako iniwan. Isinabi ko naman sa kanya na dyan ka lang Moy Moy kasi mangihi ako. Pero iniwan niya talaga ako. And then, kanina, may natagbo kami na Kiki. Sabi ko, babalikan namin yun kasi masarap-sarap. Pero sinabi niya magdali daw kami kasi udto na. O yan si Moy Moy. Sigura why you don't like to see your face in the camera? You look so beautiful Moy Moy. Don't be shy. Show the world that you're so beautiful. Okay? Huwag naman ganyan naman kasi darating din yung panahon na sisikat tayo Moy Moy. Ano ka ba? Hati tayo dito Moy. So hanggang dito lang muna. Bye. Mga kaupa na bayot mo ni ang paradise. Mingang si Tiyo. Pero bibo pag pist kanay may namay o sa nay. Pisti makamoy oy. O diba, airing to siya. So, mga ang paradise ng kaupaw. Mga mga lalaki nga, may mga asawa. Kaya pangharap. Hello, good morning Philippines. So, muna siya. Nasi, ay, Rooney. Saman. Hi, good morning, Agirami. Kuan, magkulkog. Oh, magkulkog lagi mi. Sabi rin, may be. Kaya video ko ba? So, mangulog sa kain. So, hi Philippines, hello world. So, namin karon sa paradise. This is a paradise. Ipakita ba ang video? Mara na ba yun? Mara ba? Ang paradise. So, let's go. Bilis. Solar. Ipakita ba yun? Solar. Ope, solar na. Yo, ay lahang porok. So, muna ang last na balay. So, kung mga kaupa, yung nakita ang katsada, ang beauty sa sitio paradise. Ay, thank you! So mga kaupaw, di kami manhaan ng balay nga puti nga taas. Muna kang vice mayor. So, medyo taas-taas ang mga agian, no? Ay, may mabot ng balay. So, mag-vlog yapon mi anya taud-taud. So, bye. Update rin niya. Bye-bye. So, makalang magdali kay. Mga kaupaw, nag-update na ko.
Mo na atong balay nga akong ginaingon ganina sa inyo. Mara sa balay ni Vice. Tsada. Nindot. Pero di namin magto sa sulod kay. Medyo ito nami. So, next time, mag-video ko diha. No? Ay! I-video ko, be. Ano ba ito? I-video ko. Gutom na ako. Hawiri, be. I-video ko mo ibapis. Di makamoy, uy. Gutom na ko. Pila maghaw sa kanya, yawa. Ano mo, uy. Ga. So, kasi sabi pass. Nalaga ni mga kaupaw kay ulan kaayo na mga basa ni ani mga kaupaw. Oh my god. Oy, ang kanang kuan o magbasa. Ay naman ay silote na. Upaw na mayong mikay. Ulan. Yung ano? Na mayong mikay. Hala, akong bag pala. Pinisin na ba yun? Kung apo dito sa pagka-video eh. Hala, wait. Kasang payong pasang akong cellphone. I-video. Diri na hawid ko. Ito pa yung Na atong kambang. Naman ay silote. Gusto ko ngulan guys. Gani mga kaupaw. Oh my god. Dili man ni mapol mga kaupong. Nabay siniman na. Oh, kasi ulan mga kaupaw. Bayot. Ikaw daw pa. Kaya tulo. Lagi ay. Nalaalak ka ba? It's okay. Pag-ampo, huwag ka ugma. Lagi. Wala na. So nawala ang ulan. Mga ulan daw. Wala naman. Meron to? Magulat sa takapos mo. Ay, mara to? Manggod otor ay padulong dire. Agay. Pagkasakit ipito ning among mga lagay. Wow. Ayatis. Na. Babasa-basa. So, Kagawa yan. Yamog naman tayo. akala namin, uy, no, wala di siya. Nana po doon. Oh. What the function home? Namang god. Hulog. Mga na ganun siya. Ulan na yun. That's all, thank you. 1 hour later. Ala. Uy, hindi.